Yo, what's up mga beng? Welcome back for another video. So for today's video, isi-share ko sa inyo yung na-discover ko. Curious kasi ako kung paano yun gawin. So pinag-experimentahan ko siya. Kung interesado ka sa video na to, just keep on watching. Bago ang lahat, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman. At don't forget to click the bell button para updated ka every time na may bago akong video gaya nito. So, isi-share ko sa inyo kung paano maglagay ng echo sa mga videos nyo. Gaya nito. Sana all! Happy Valentine's! Ready ka na ba? Kung ready ka na, ready na rin ako. Tara! So, pupunta lang tayo sa video editor app natin. Sa akin, ang gamit ko is KineMaster. Then, kukunin natin yung video na i-edit natin. Ito yung original audio niya. Sana all! Happy Valentine's! Okay, so ang next natin gagawin is i-extract lang natin yung audio sa mismong video. And then, ito-duplicate natin yung audio. Then, yung pangalawang audio, ililis lang natin ng konting-konti lang mga beng. Para yun ang magiging echo niya. Napakadali lang. Konting-konti lang ha. Yan. Sana all! Happy Valentine's! Okay, at kung satisfied na kayo, pwede nyo nang i-export. So, ganun lang kadali mga beng. Pwede ito sa mga nagsa-song cover na walang condenser mic. Sana all! Happy Valentine's! So that's it for today's video. Thank you for watching. At kung nagustuhan mo tong video na to, give it a thumbs up and comment down below your opinions, suggestions. Bye! Thank you mga beng!